Hello, hello, hello. Hello po. Maray na Hello, hapon po Gabot. sa Gabos. Imbitaran ko lang po muna Gabos ang mga office heads po natin, mga participants from organizations and sectors ng NCPC din po. Also the public to digdi na lang po kita Gabos maurulay sa circle para mas intimate din po yung question and answers natin and direct pong makuha ta si mga kasimbagan from our target offices. Ano po? Sige po, paki-fill up na lang po ng paki-fill up na lang po ng chairs. Dito po tayo sa circle na. Yes po. Sali po tayo. Dito na lang po tayo sa circles, ma'am. Yes po. Okay po. Giraray po. Apudan ta po ang participant offices from the Transparent, Digital and Accountable Government Cluster. Also present din po ang from Naga City Youth Development Office, Ate Sam po. Sige po. Yan, ang mga offices na po, CMO, OCA, Internal Audit, ITO, CPO, CHRMO, iGov, CPDO, CTO, City Accounting, City Assessors, and City Budget Office. Sige ma'am, dito naman po tayo sa loob ma'am ng circle po. And Sangguniang Panglungsod. Okay, yan po. Para po sa mga participants natin, kung meron po kitang kahaputan sa satuyang mga government offices na yaon sa cluster ngunyan, sa pinakahuring cluster na po, ang Transparent, Digital and Accountable Government Cluster, pwede na po kita magpoon kang satuyang mga kahaputan, suggestion, rekomendasyon. Yes po, yes po. Dahil patapos na kita kaning process for this year, pwede tanang i-documents experience. Tapos, pwede kitang mag-look forward to better processes. Ang problema ta this year, si dapat ginigibo sa laog ning sarong taon, ginibo ta lang sa laog ning more or less 4 months. Nagpoon July, nasa transition pa si Mayor. Nakataon ng instructions mga August na. So, kuyan talaga kita, very pressed for time. Next year, may mas luxury of time kita to do it. And in accordance with what is mandated by the Joint Memorandum Circular na ang LFC should be submitting the proposed AIP to the CDC by around April. Tanganing by around May, ma-aprobara na yan kang sanggunian. So ang direction is to take advantage of that window, mas humakhangos, mas magdaraning mas dakul pang mga kaulay. Ang sarong Mayo, for the last few months, si direct engagement with the academia.
Kuyan lang sinta, laog luwas, depende kung may available, pero ito talagang specific engagement, data pa naman maximize. So, yan ang pwede tang lao mo na pagbabago. Si NCPC, mapaliwanag man kang gusto niyang mangyari. So, we look forward to more engagement with them kung paano nagarusabel ang mga tauning detalye. Sa sideman ka tong discussion ta with Ken, may pigbibilog mo niya ng mga ining kinigibutang AIP, ibubugtak ini sa sarong website na historical AIP, tapos kung anong approved, di ko ma-describe eh. Pero ang itsura kayan, kung ano si mga pig-approve, pigigibo kang mga nasa gobyerno, yaon dyan. No? Tanganin, kung may naghahapot, ano yan AIP, itutok doon na lang. Dahil nagitawa para paliwanag ng kung ano pa. Pero the proof of the pudding is in the eating. Pag nahiling ninda yan, masisimbagan si hapot ninda. The same is true with the budget. Si Ma'am Emmy nagpadala naman ng sample niyang mga data, mga ining proposed and historical budget ng syudad. So ang mensahe talaga kani, makita itatago sa mga taga-Naga. No? Ang mas maukumakayan, si Ansel, si Sir Ansel baga sa procurement, masusumpay mo na dyan. Nagmatao man siya ng data tungkol sa procurement activities. Literally, maihiling mo talaga kung paano sinusurumpay si Pilinano, si pag-allocate ng budget, kung paano yan ginagasto kang City Hall. The same is also true with Ma'am Ruby sa accounting. Gura ano finally ang pig-authorize niya na ibayad. Imagine nyo rin kung araw kaya ng pagbabudget sa Pilipinas. Mayong bay ka, mayo katong mga mga insertion Diyan pati maihiling mo kung ang mga opisina kang City Hall nagpara revert. Tanapon baga kita kadakol tang pundo tapos dai man plinanong tol-tol tama yung PPMP. Dahil habo mong magluwas na maluya si paggamit mo kang resources, nagpapara-revert ka to some other uses. Diyan, documented ang araw kaya na proseso. So ang mensahe man lang po is that we have friends, we have colleagues, we have allies na igwaning mas kakayahan na gibuhon ini. Kami sa City Hall, pagal na kaya kami sa day-to-day na ko yan. Dahil na inaarabot ang araw gani. Pero we can look forward to a website. Si Ken Abante man ang in charge kayan. Tanganing tabangan kita sa Naga na maipahiling kung paano talaga dapat ginigibo ang investment programming, ang budgeting, and utilization kang pundo. Ang mensahe kani, consistent duman sa mensahe baga ni Mayor Lene. Bahala na ngayon kung sa national pagpaparehiwal, pero ang obligasyon ko is to show the Philippines how it should be done. So kita po is part of that journey. Ako po happy na maging parte ako kaning journey ako. I hope you are also too. Maging parte man kanita. Kung igwa kita ning pwedeng ipahiling sa Pilipinas in spite of the problems happening all throughout the country, yun ang Naga talaga. Iba man. Iba man. So yun man lang po yan. Iyo po, baka sa ibang opisina. Si Sir. Anyway, hello. Ito kayang pigmentation po ni Sir Willie is basically yun yan si looking ahead kung anong dapat ang giribuhon. Very critical kaya ang procurement in the sense na dapat talaga yun si binabantayan ka mga constituents na papasain si ginagastos. Sabi ko nga ang opisina sa Litmansa na, pero si Gabus na ang gusto kayo ni Mayor Lenny si accountability. So Gabus na itong centralization effort na dapat ngayon Gabus, kung ngayon nagkasala, aram niya kung sisi ang popok-poko niya. Diba? Rather than having too many offices, nagbabakal kanya-kanya, gusto niya centralize to be able to really consist ang accountable persons. And bako lang si process sa laog, but also si relationship kan City Hall sa mga suppliers niya. Importante naman ito. May mga feedbacks ngayon na kamo nga sa City Hall, ba't may magbarakal pero hali magbayad. So iyo yan sa parte kang equation na dapat din naman protektahan. Mga supplier, number one, part of the economy. Kaya gusto niya itong circular economy possible na nagagastos kita, nagbe-beneficio man sa mga negosyo siya sa Ogan Syudad. So takulo po yun na challenge.
Kaya itong sa mga system na i-develop, itong prompts, yun is yung mga linkages na pag natapos, ini will go through itong sinasabi ni Sir Willie na yung kikian, abante, nagigibuhon. Ultimately, nahihiling kang constituents. Ano yan? Yan nga yung specific na floodgate projects, pero ang percentage na yan, gibo, pero ang percentage ang bayad ka yan, yun ang mahihiling po siya sa mga details. Yun ang vision for the future na pigihiling nila mangyayari. Especially, sabi ko nga sa bago na usong-uso na si AI, baka yun na din si opportunity for City Hall to build a bigger data warehouse na pwede tang gamitin later on. Pero to other offices, sa lingkod, very critical ang technology, especially, pag nagsabi ka ng technology, dapat may ka-equal yan na data. Kasi di naman ma-work ang technology pag ang data mo, ipo yan si concept sa ITO na garbage in, garbage out. Pag piglahog mo data ang bakumaray, most likely, ang ma-generate yan, data din na bakumaray. So, ipo yan ang ano. Kaya lang, from the HR point of view, para makasabay ang mga empleyado kan City Hall, ang request mo yung investment sa capital development, lalo na sa mga human resource na dapat ikaw din kaakibat na investment on that. Kasi if you want to have a bright fit, dapat din naman taan mo ng tamang kaukulan na capacity development ng mga empleyado. And gabos ini kayo pang korta. Number 7. Oh, alam mo yan. Ito, batong buhangin. Bato sa buhangin. Alam na. Marinapon po. Ang trabaho kan Treasurer's Office, magkolekta, sagad magbayad ka mga babayaran. Kaya paano yan mangyayari? Dapat may collection po. Ipaisiman po nindo sa gabos na magbarayad na kang real property tax. May sa advance payment po, may 20% discount. Sa ngunyan pong taon, before December 31 po, dapat magbayad na. Dahil na maglampos na, New Year man, kami man, nyaon pa sa office. And then, may RP para po kita, may tax amnesty po kita, na ordinance po kaya na, 2 taon po yan, matatapos na sa July 5, 2026. Poon kang, before July 6, 2024, nahali po si penalty, itong mga Kaya may bawas po. Dapat ipaisip po nindo sa gabos na ito may mga utang, mga taxpayer delinquent taxpayer po na magbayad po, mag-avail. Sayang, sa July 6, 2026, mabalik itong mga penalty. Yan po. Inaasahan mi po na makaabot po sa mga tao. Thank you. Para po may panggasto kita. O, di ba? Diyan po naghahanap kita ng pang bayad sa mga babayaran. Thank you. Question lang po from for City Treasurer's Office from People's Budget Coalition po. Ayan po. Basahin ko na lang po. Ito po dun sa line item niyo pong 6.1, sa finish line. Etong about sa business, one-stop shop and collection of taxes and fees. Ang lang po dito is there an amount for annual or semi-annual survey for government trust, citizen satisfaction, and happiness rating? Tapos, sa services po siguro. Ito pong client survey. Actually po, every day, kami duman form na pag nagbayad ka, may survey. Pero itong sinasabing, ano bang gusto niyang survey via internet? And sa kanya, nagko-collaborate kami with the iGov tungkol duman sa ARTA. And may paplano na may ilalaag kitang garo survey na QR code. So mga feedbacks katong mga clients ta si mga stakeholders ta si mga businesses. So pwede ninda naman ipaagi. Baka makadagdag si Ma'am Army ta garo duman yan sa Arta Mafon. Iyo po.
Good afternoon po. Yes, regarding po dyan sa, tama ba ang sinasabi is client satisfaction rating. Yan. Yet, i-implementa siya, ang plan po kang, igwa kita sa naganing local, sa LGU ning local Committee on Anti-Red Tape. So recently nagpara-meeting naman po si grupo including si subgroup niya within the committee. So ang plan po is that starting tama ma'am boss, ang first working day ng January 2026 din po January 2. So hopefully po if man changes magdire-diretso si SIP na pag-ulayan na duman po implement. So this is po parang ARTA-based na client satisfaction measurement tool na i-implementa po sa boss and sa boss na services basically po within the LGU. So anticipate na po. Sa ngayon nagpe-prepare po si LGU, sabi mi gamiton mo na ining rest of the November and the December days para mahiling ko ano pa si mga necessary preparation sa implementation. Igwa po iyaning para siyang data man hinali itong physical na survey form at the same time pigdagdagan ta siya katong digital through QR code. So ang re-resolve ta po digdi itong constraint sa mga client na maabala. Usually po bagayan na hihiling tang problem sa part ninda. Pero daw po igwa kayan, ihiling taman po na ma-encourage talagang maging part siya ng activity ng client natin na every time they avail service, talagang maging part na yung evaluation and assessment regarding sa pig-avail po nindang service. So, yun lang Thank po. you very much po. Thank you, Army. 1752. Pwede mo pa ako magtaram. Good afternoon po. Mahagad lang po akong appeal sa NCPC, kung sisay po ang sa assessor's office po pala. Tawan ko lang po kutang doon, sisa mo yung kahagadan talaga na magkaigo kami ng service. Takulaon po ang epekto sa muya na di kami nakakahiro. Demi na kukuha itong kaipuan ming ma-achieve na sa tax dahil sa kakulangan pong sasakyan. Hababaon na maray po ang samuyang nakukuha, baka nakulaon pang impakayan sa syudad ta. Yan lang po na sana ma-aprubahan. Although may sinasabi si sir na ma-carpooling po kita, pero po, dahil po yan di po pwedeng sa muya na ma-derail ang aroal daw mi na pagkaipuhan ng magluwas, dahil po kami nakakaluwas kung mahagad pa kami sa ibang opisina, masubling sasakyan. Sa ngunyan, po kaming sakayan. Ang mga assessors mi po, nagkakanya-kanya sindang gastos para sa gas. Nagagamit po sindaning sa dirinindang sakayan para lang makuha si Samuya pong mandato. Yuma lang po iyan. Salamat po. Sige na po. To answer that, yaman siya sa proposed budget. Yes po, nasa proposed yeah budget po. Na-present. And Po. sa link ko po, Dahil mo man. yaman po siya. Pero Opo. looking at the bigger picture, kaya nga po na-mention mo sa bago, dahil ko kitang device na fleet management system, baka bako lang out of din na masubli, baka mas takul pa sa kapangaipon do. Once na na-deploy ito ng fleet management system, baka bako lang saro ang pwede mong gamitin, baka more than 2 or 3 or 4 Yes po. Actually, may sarong auto, may duwang motor. Sana po ma-aprobahan. Salamat. Salamat po.
question ka mo? Ako po, ma-share man lang. ang ano kay baga? Gano'n baga? Sabi kay ni Dave, pahuli rin tinda kita. Ma-share lang po na naugma kami na magayon tong exercise na ito na per cluster si pag-present. Napakarahay na itong dati nagdodoble-doble, may na siya ngunyan. Kung si dapat mag-implement ka tong project, yan saya si budget. Kaya maray-rahay. Medyo nahirapan lang siyempre ang budget. Siyempre, primero, sa kakaiba siya, and gahol talaga sa panahon. As in, natapos si AIP presentation, pero October 11, dapat mag-submit kami sa Sanggunian October 16. So, dahil na kami nagturorog. Talagang labo-labo na dapat makasubmit. Pero maray-rahay po, and ang pangako ni Mayor, papag-ianon niya ang buhay ni. Kaya next year, talaga, looking forward na kami na next year mas maray na, tapos siyempre mas amay, mas dakol na ma-participate, dahil kita surood, and siyempre mas mapadali ang mga bagay-bagay. And siyempre, looking forward na ma-attain itong finish lines by 2028. Isa pa po ang makanta. Ma'am Ruby? Diyos marinapon po sa Gabos. Ako po si Ruby Singson, kang City Accounting Office. Ako aside from na-appreciate ko duman sa clustering, pero dakula din siyang challenge sa MUYA. Kasi may dapat kami din na i-devise na mga panibagong monitoring kung paano mapapahiling na or ma-evaluate na talagang ining mga plinano na by cluster, mamomonitor and matatrakta kung paano nagamit si kwarta in relation to each cluster. So, exciting po siya kasi ang budget na pigpe-present mi sa indungon yan, talagang link siya duman sa ano. Iyan si naging #1 challenge sa Gabos na offices. Ma-come up ka ng mga programs, activities, plans mo for 2026 na dapat in line with the 2028 finish lines. So, ang kagayunan kadto po is very clear si direction kung paano mi ipaplano ang mga gigiribuhon mi for next year. So, ang naugma din kami ngunyan kasi yaon kami ngunyan duman sa cluster na transparent, open digital governance, accountable governance. So, haluyo na kami ni Sir Ansel nagpo-push na ma-approve itong mga innovation, lalo na itong, like for example, itong prompts. Siguro as early as 2022, ano sir? 2020, even before, iyon na talaga yan si pinupush me. Pero, every year po, approve sa AIP. Nagpapasalamat kami sa NCPC, sa Gabos na sector. Tang AIP mi previously, pero mi man approve. Pero, pagabot sa budget, nawawara. So, ang naugma ko ngunyan po, ang kagayunan mo niyan, kasi si AIP mi ngunyan and si budget mi, halos pareho. Kung mapapansin nindo po, si pig-present ming AIP, like for example, si accounting, si tig-present ming AIP, garo nagpa-approve kaming AIP na worth 26M. Si budget mi po ngunya na natao, almost the same. The same. So, with that po, dapat maaraman kang mga taga-naga na dakol yung pwede nyong ma-expect for 2026 from the local government unit. And yun yung exciting sa part me na ma-implement. Tayaon sa mo si challenge na ma-meet si expectations nindo. So, thank you. Good afternoon po.
Ako po si Joseph Viola from BBC Barangay Dinaga and ex-president ng Plaza Street Food Vendors Association. And siya po ngunyan ang president si Ma'am Lourdes Bitara. In behalf po kang Samuyang Asosasyon, PSFBA and BBC Barangay Dinaga, very helpful po niyo kasi for the first time, ngunyan mi po naaraman ang mga budget po kang mga kada department kang syudad, which is wow, 67 million, 50 million, 1.5 million. Garo po nakakaano. Pero sa side mic po kaya, kami po baga sabi nga ni po baga ni Vice President Leni Robredo, nasa laylayan ang tabang niya. Pero, makaano po kasi, maapo kami nararamdaman na suporta. Maibi na po ako. Sorry po, I am very, very sensitive po talaga ako. Kami po ang mga vendors na siguro po di po natataanan ng project na pwedeng i-push ka mo para ka mo mag-asenso. Kasi supposed to be, igwa po akong sa plaza and then igwa po ako sa Esplanade. But then po, sabi po ni Mayor, di po pwede ang duwang pwesto. Question ko din po siya, Mayor, paano po akong ma-asenso? If ever po baga gusto ko magbaka ng TV, ang sales ko lang is, sabihin ng 500 a day. Gas, gatas, bulong, di pwede. Paano po akong ma-asenso? Tapos ang sabi niya, give other chance. But then po, sa isip ko lang po, open forum po, kita ano po, sa opinion ko po, why po nagyayaman ang mga mayayaman, makdo igti, makdo duman. Di ko po kinukumpara kasi million po ang mga nila kapital. But then po, sana igwa po ning sarong department kang syudad kang naga, na magkaigwa po ning po sa mga vendors na sararadit. Kaya po nagdadakol pang squatter na para tinda. Mostly po sa plaza. Kasi po, di imi po naiiling. But then po ang BBC, ang Barangay People's Council, ang NCPC po, yan man po sa mga ang sinagsusuporta po sinda. But then po, sa gapos pong mga milyon na nadadangog mi na mga budget, nasaan po ang vendors kang syudad ng Naga? Salamat po. Nasabi mi din po yan sa Metro Peso kasi under po kami kang Metro Peso. But then po, mayo pa po siguro sindang naiisip. Kaya ako po nag-generalize na po kasi kada department po yaon ang budget. Baka po igwa po kamo makaisip na makaigwa ning proyekto para po sa mga sararity. At by the way po, we are very proud po kasi with 4 years po kami sa plaza, nakakontribute po kami around 2.5 million po through taxes sa plazada. Magtinda ka po o required po kami magbayad. Our 34 po dati, ikwenta po nindo yan sa 4 years po. Nakakontribute po kami. Kaya we are very proud po. Sana po po nindo kami lingawan, nasa dit man kami, pero igwa po kami na itatabang. Salamat po. Sige, salamat sa honest na pagpaabot kang sa imong sentimento. Ilinaw ko lang po. Si Pig Urulayan hindi, iyon ni si mga allocation sa mga opisina. Di man yan actualmente, pag sinabi ngayon 35 million, garo 35 million in cash. Kabaha po kayan madalagan sa sweldo. So, naintindihan mo po yan as payong na pararehas para po magayon.
Pero willing po kami magbayad. Sige po, sige. Ini po, sir, general, Ayun po, lang po. Opinion mi lang po ni kang mga vendors. Salamat po. Respetuhan mi po yan. Maray pong naipaabot yan. So siguro, isinindo si gustong nindong ibuhon. Sa gobyerno kaya kayo po na isinusurat. So baka patabang ka mo sa NCPC na mag-ibo ng proposal. Tanganing ipaabot. Metro Peso po ang may pondo para suportar. Kayo po nasa planning department, ibang mong pong sa mong mandato. Pero kabali sa mandato may, yun na ang maarok kayo na ideya, ma-ensure na yaon niya sa budget ni Metro Peso. Unfortunately po, si Metro Peso, kaipuan niya ng tabang na itong maarok kayo na ideya, may bugtak sa papel. So si NCPC po, baka gusto nga mo tabangan na isurat ang sendong proposal. So ibugtakan nindo yan ng costing, tapos ning kung paano i-implement. Tanganing pag nagdalagan po yan sa gobyerno, madali pong allocatean ng pondo. Di pisil kaya na nag-iiresuryahan kita, pag suruwayan ta, mayong mangyayari. Kaya ako sa kahaluyan ko na sa gobyerno, madali naman mong mag-retire ta, mapatapos naman ko ang mga akito. Ang sarong nanodan ko sa gobyerno, kaya po na isinusurat ang mga proposal. Binubugtakan ng costing, sinusumiter sa naninigong opisina, tanghaning mag-abante po yan. Dahil yaon po kami gabo sa gidi, makakasirto ka po na imomonitor mi kung anong mangyari sa proposal nindo. Kung minsan kaya ang kakulangan kang gobyerno lokal, natuod na siyang kung ano si dati niyang ginigibo, iyon na tong iyo. Ang karayan po ang araw kani, binubuksan ta ang oportunidad, kaya nagpapasalamat kami na yaon ka, binoses mo sa imong mga hinaing, Pili itong i-consider, ako yan talaga to, garo, real talk, may hinanakit na dumantad, mayong nangyayari. Pero kung igawa ko ning maisusuhirir sa imo, ibugtak ta po ang proposal in writing, kung kayo yung tabang, NCPC should be able to help. Isumiter ta po sa Metro Peso, tanganing maaksyonan ninda. Kung mayong aksyon, si Dave po, miyembro yan ng Transition Committee ni Alcalde, si Sir Tol niya na mamonitor ang araw kaya na proposal. Kung minsan po kaya, natuod kita na nag-urulay, tapos nagsuruwayan, mayong mangyayari. So, kung iyo ko pong suggestion, isurat tayan kung anong gusto tang mangyari, tanganing makaabanti sa laong kag-government. Thank you po. Sige. Salamat, Wills. Dagdagan ko lang po. Saka 2 punto siguro. Ang enot, kaya tani ginigibo din para nadadangog kang tao. Anong programa kang gobyerno? Para masiguro ta na align sa pangangaipo. So, but sabihin, halimbawa, ang arami, igo ang loan assistance ang Metro Peso para sa mga small entrepreneurs. So, baka lang, dahil pa kita nag-urulay. So, other than itong sabi ni Willie, dapat ma-influence po ang budget base sa tuyang mga suggestion. Next year, tabad, kulang. Sabihin tayo Metro Peso, dagdagan. Pero, i-request na siguro mag-dialogue with Metro Peso, hilingon, ano ang existing programs kang opisina? Si Sam pwede mag-avail, ano taday nakaka-avail ang pag-iriba sa organisasyon mo niyan. So, yan ang first. Iguan ng programa, ang pagkaintindi ta available, baad kulang ang pondo, di padagdagan, or baka iba ang nag-a-avail. So, yan ang first na karahayan po kaning ginigibo. Itong sabi ni Willie, para next year, ako man ang suggestion ko, patingon yan po nanta na. Taba, aday pang natatada bago matapos ang taon, na pwede pang ma-avail. Yan po ang first. Ang pandua, ang hiling ta po kaya importante na yaon sa sa space ang kada tao. Dahil si kwarta bagahang gobyerno pero may limitado. Pero gusto ni Mayor mapatama sa pangangaipo. So kaya siguro next year, sabi nga ni Bel, mas hararom ang panahon, mas halawig ang panahon, himayon ta ang kada budget. Ang na-realize ko sa baka nag-uurulay kita. Ngunyan po, pigpurbarantang itao si detalyadong budget, maski anong, bako lang si anong programa, pero ang gagastoson, pati si kuryente, si tubig, available ang information. Pero kung kayo po antang tukawan para mas matabangan kitang maintindihan. Iko kayong grupo, sila kaya itong budget natin, mga dating taga-Department of Finance, nagtatabang para maintindihan ang budget ng gobyerno. Ang challenge, minsan, magaya ng budget, pero di namamati. Ito sabi po, dapat namamati nindo ang budget. Kaya manyanyaon dyan para sa to. Ang sabi kaya ni Frank, ang budget bakong kwarta. Ang budget, solusyon sa mga pangangaipo kang lambang na ganyo. So, yan po. Salamat sa feedback. Gadon ta ang oportunidad. I-set up siguro kang NCPC. Magtukaw ka mo with the offices na igwang programs na relevant sa Indo. I-assess ta together. Next year, mas organize ang satuyang assessment kang programa. Pero sa ngunyan, pakarayon to si proposal,
Ang commitment po with appropriations, gabus na feedback na nagluwas igdi, itatauta sa inda. Para pag nagpuon si budget deliberations, na member ang NCPC, pwede nindong hanapon yan duman through the Naga City People's Council. Ba, punta si Nonoy, hain specifically ini programa para sa mo. Si Seng Rayaon dyan. So, yan. Sige, si Ayin tapos si Ansel. Ma'am, salamat po duman sa Treasurer's Office po kami. Salamat sa contribution na 2.5 million a year. Kami po sa Treasurer's Office, sa 4 years. Anyway, bako lang po kamo ng mga business, ang dakulang tabang sa to. Kami po sa office, ang ginigibo mi po, in one way or another, para matabangan na ma-alleviate si kapagala nindo, and dahil ka mo maabala sa pag-renew ng mga business permits kasi nagre-renew po baga kamo taon-taon. Taon-taon po, pigta-training pag-isipan, ano tong mga bagay-bagay na mas makakagian sa Indo, lalo pag nagpa-process na kamong business permit. Ang sarong pruweba po kayan, ining business one-stop shop ta, continuous mi po yan na pig-i-enhance, nagpaparaisip po kami ng mga paagi na mas mapagian kamo pag nagpa-process kami. Kasi arami na pag mawara ka lang sa imong negosyo ding sarong oras, 2 oras, dakula na ang nawawara. So bilang pong sarong opisina kang LGU Naga, iyon man po yan ang hinihiling mi na binabali mi since dakula ang budget mi, saro din po yan sa pinag-iisay mi na maibalik man si mga taxes na binabayad kang mga businesses. And ang sa likod po kayan mga business one-stop shop na yan, sa likod po kayan budget ming dakula, yaon man po dyan itong kapagalan kang mga empleyado na halos day na po yan nagpapahiringalo, lalo pag abot ng December, January, kung mapapansin po nindo ang mga collectors ang mga field workers, gabus po kami kayan hands-on sa pag-asikaso kang business one-stop shop na dapat pag January 2, si mga business owners maka-renew na tulos ning business permit para po dire-diretso ang sa indang negosyo. Iyon lang po yan. Salamat po. Sige na ma'am. Dagdagan ko lang itong second demotion lang ako tawag kay Sir Willie. Since na takulaan po ang influence pag may grupo, sabi nga, can strengthen numbers. Example ko lang, since na ako din naman nag-handle kang abatwa, igawang one time nag-meeting kami with haulers, ini mga livestock haulers ta. Ini po ba kaya sa abatwa, iba man ang panghakot dapat kang livestock, iba man si pang-co-op for delivery. Pagdidiman po yung kanimis, dapat iba man ang panghakot mo, iba man ang pang-deliver mo sa saudan. Kaya lang, pero may feedback sa mga kato, may man kaming pondo. Diba? Kasi additional capital yan on us. So nagluwas po sa Orulay, sinapagkasurunduan, baka kaya mas maray ang sarong grupo, mag-agad talaga mag-ibon ng proposal. Kasi pig-refer ko man po ini sa peso before, ang pigharatan na talaga proposal. Baka mahanapan tangay ang pondo. Kaya importante po itong dokumentasyon na ipapresenta. Business plan na bako lang ma-comply kami sa aesthetic element, but makakatabang sa pamilya, makakadagdag income. Baka ini pong peso, kung mapapansin po nga nindo ka nakaaging City Hall, since na nasa spotlight ngayon ang Naga, dakol po nag-offer ng assistance from other private institution. Baka iyo po yan ang sarong medyos na makakatabang sa to, na kung itong pararehas nga ang karta, baka ikaw nagkakailing kayo sa to, na kaya ko man itaw sa Naga kasi part of their social responsibility, mag-assist sa Naga. Baka maging beneficiary kita kaya. Sige po. Sunod pong singer. Ako po, although iba man po structured kang opisina mi, although nakabali man kami sa transparency, pero kami ka po ang opisina is the Lingkod Barangay Office. Pero iba po ang structure mi kasi bako kami duman sa structure kang city na may sa economy, may nagdadag din kwarta o ano man, kung mga programs na i-deliver kang city government sa mga barangay. Napishare ko lang, si creation po kay kang start kang 1990s sa executive order ni Mayor Jessie. Pero duman po saro kami sa ARM na para sa pag-implement kato mga program and projects ng city government. Na po.
the peculiarity po kani is the genuineness kang motives beyond its creations. Ano? To ensure, ang ano po kani kadto, to ensure na ang renditions kang frontline services will be done strictly on a non-partisan basis. So sabihon, si primordial concern niya is may deliver po si mga programa, as in may tao si mga services ng gobyerno na para maabot si mga grassroots, mga mass-based people, organization, and leaders sa barangay. Sa mga services na magkaiba po ng quality program man po, ma-quality na may deliver na yung quality ang pangangaipok ang mga civil society sa barangay. So, kuminsan po ka nadineglect si mga concerned sinda dahil duman sa inapod na mga partisan po baga. Kaya nga minsan garon na left out si mga sinasabi nasa grassroots kasi sinasabi after mga pagpili, may mga elections, sa mga pangako ka mga nagka-irinot, iba na po sinangyari after na. So ang ginibo po kato kaya Arkani, igwa po magmangno sa mga programa na pwedeng mailarani si programa kang syudad sa city government. Ay, programa kang syudad sa mga barangay. Mairani si gobyerno sa tao, and then si tao man na mamatininda, ano si serbisyong kalidad na pwedeng ito sa inda kang gobyerno. Yan man lang po. Salamat po. Next number. May order pa? Ayan. Mayon naman na po siguro mga karagdagan po doon sa gustong mag-share halin sa mga offices na po. Na din po sigurong kahaputan. Sana po na take note na po Ma'am Meg, yung mga suggestions and recommendations po halin sa tuyang mga sektor. Yun po, para officially po ma-close ta na ining sa tuyang annual investment program presentation, public presentation. Yan, apudan ta po ang ating NCPC Executive Director, Sir Bel Nachor, para sa iyang closing message. Sige, habok ko pa man talagang i-close. Ayan. Dahil pa kita close. Dahil gusto ko lang magpaabot muna ng mga nagkaperang pointers duman sa pinag-urulayan. Number one, bilang NCPC, yaon man sa muyang sa mga direktor, gusto ming magpaabot ng dakulang salamat sa LGU, sa liderato ni Mayor Lenny. And of course, si Sir Dave sa guidance na itinatao. Dakula ining challenge talaga sa NCPC sa ngunyan. Because sa haloy ng panahon, si civil society pero may naghahagad, pero may nagde-demand na ibalin nindo kami dyan, ibalin nindo kami dyan. Then overwhelmingly, biglang nagbukas ang pinto, maski bintana at saka fire exit binukasan. So, nasisibot kami ngunyan kung sisay nang ma-attender sa arog kani, sisay ang duman. So may mga day na kami na-attenderan. But ini ang positibong problema. Ibig sabihin, kaipuhan ngunyan magdagdag ng readiness kang civil society. Pero, dahil nga isa na unang bitang kasubago, mahalaga na itong mga individual na organisasyon, di kita magkanya-kanya. Dahil, ang gusto ni Mayora, and hopefully, kung sisay pa man na maging liderato sa syudad, arog din kayo niyang sa tuyang direksyon, na habo niya ning kadakol kaulay. So, kung may kaulay na civil society, nagkapera lang, pero bako gabos. Kaya, digdi minalaw itong pagka-clusterize ta, pagsasektoral. Tangarig, itong mga concern sa sektor na pag-uulayan ta sa sarusa ng umbrella. Dahil kung makanya-kanya, ay iba-iba ang gusto kaya yan. Okay, so that's number one. Number two, ipinagpapasalamat din po kang NCPC dahil itong haloy ng pangapudan na magkaiguaning maray na pagtatrabaho kay iba ng taga-gobyerno ay talagang bako lang ini wishful or imahinasyon, kundi sa naga talagang isinasabuhay ta. And maybe kung i-relate sa nangyayari ngunyan, itong issue ng mga corruption sa national, dahil na kita nagkukurahaw na panagutin, ibalik. Kundi kita, konkretong programa,
binubukasan ta sa paagi ng transparency, tangani na mas ma-appreciate ta itong proseso kang gobyerno. Uning sarong lessons na napurot ko sa pintuan kang NCPC, lalo sa mga sektor, the best ability para sa tuya is itong availability. Because daita may intindihan kung paano nagdadalagan ang lambang opisina kang LGU kung pirmi kitang absent sa mga pagtitiripon. Araw kaning public presentation, daita may intindihan itong napapasain ng mga sentimo ang peso kung absent kita. So, even sa mga meeting ta sa sektor, dakolaon niya na challenge. Pero itong availability ito, kadakol yan contributing factor ta dai available. Number one, baka interesting ang pagkukomunikar ta kan kung anong pag-uurulayan. Pandua, baka for a long time, dahil niya man talaga namamati itong serbisyo kang gobyerno. Pantulo, sa kung ano pang kadahilanan, baka political color o kung ano pa man. So, iba-ibang rason. Nonetheless, ang naging kultura kang Naga City People's Council, daw ay sisay pambaga nakatukaw. Natindog siya, nasuporta siya. Dawa minsan may mga hostile stand. So, yun pa manggiraray siya dyan. Pero ang common challenge kang NCPC is, kapag ang lokal na gobyerno, pabarabago ang estilo, pabarabago ang approach, pabarabago ang sistema, nariribong man ang balanak. Ibig sabihin, si Satuya man ng mga approach, kaya po ang taman mag-recalibrate, kaya po ang i-align ang Satuyang mga gustong ipaabot. So, sa puntong ini, magayon po na very constant itong pakikiulay ni Sir Willie, ni Sir Dave, si Gabos na opisina, subsector kang NCPC. Balikan ko kira sa sarotang challenge, si availability kan mga civil society sector iyong pinapangapudan ta. Tangarig, pares po katong na-mentionar mo subago, kung di ka pala nag-attender, di mo na appreciate na ini palang milyones na ni, bako malang ini cash na duman. So, naintindihan na, ini para digdi, para duman. Okay. Ikuha ning challenges na nahiling po so kami na experience may sa prosesong ini. Number one, itong readiness. Pero naintindihan mi dahil kaka-election pa lang kang nakaaging June. So kaya si panahon halipot para sa mo na mag-catch up duman sa kung gaano karikas magtrabaho si LGU lalo sa consultation process. Habo tapo sa NCPC na maging ano lang kita, maging garo stamping pad na dahil present kita kaya in spirit okay na si plano kang gobyerno. And na-appreciate me si gesture po nila Sir Willie nila Sir Dave na ining karanasan ngo niyan kaipuhan by next year mas tawan ng tananing awad-awad na panahon para makapag-prepare man ang civil society organization. Like for example, si planning process baka puuna na ning Enero sa mga sektor. Magkaigwa na ning mga sectoral agenda building. Tangarig ma-formulate si mga anong gusto tang i-propose na programa or proyekto sa LGU. And then, from there, magkaigwa rin ng mga paghaharampangan para pag-agrihan. Ini ba kabali duman sa contributory sa finish line or dai? O ini ba dai tamang kaipuhan pangunyan dahil uni ang satuyang priority? Because ang pinaka bottom line, kaipuhan, makisumaro kita sa direksyon kan lokal na gobyerno na igwa kita ning 8 finish line. So, pag tinagpigtarabangan tayan, ang tsansa ay gabos kita igwa kaya ning direkta or indirektang benepisyo. Pero pag nagkanya-kanya kita, sigurado, kada ako dyan magkakalang-kalang. So, kaya, itong partnership, dapat iguaning mutual agreement and mutually beneficial man sa duwang lado. Sunod pong dakulang challenge itong kakayahan din kang CSO na i-absorb intindihon si mga ideya, terminolohiya kan lokal na gobyerno. So kaya sabi ko kay Sir Willie, naghahagad kami next year ning masarahalawig na panahon para matabangan mi si iba-ibang sektor na maipaintindi, maedukar
kung anong proseso kan budget, kan planning, ang mga terminolohiyang ginagamit, may pasabot mi man. So that's number 2. Pantulo, ito pang pagkomunikar. Sabi ni Dave Subago, sana ngayang NCPC, magkaigwa maning approach na igwa ka mong sa diring lingwahe nin pagkomunikar kung anong buot sabihon kang LGU. Nasa lingwahe man kang CSO tagagamiton. Ibig sabihin, ililaymanize ang mga ideya. Dahil iba-iba ang level kan sa tuyang pinagahalian, sa tuyang pagsabot. So, dako lang challenge po sa NCPC itong pag-capacitate sa ibang sektor. Pag sinabi tang budget planning or AIP or kung ano pa man yan, kaipuhan ipaliwanag. Even itong mga, sabi po baga ni Sir Dave Subago na capital outlay, MOOE. So, ang gobyerno mahilig sa mga acronym. So, kita man da itaaram, ano yan, masiram yan, kinakakan yan, maragsip yan. So, mahalaga itong pagkakapacitate sa tuya. More than this, itong oportunidad na, itong sabi ni Sir Willie na window of opportunity, yaon na, nakabukas na. Kita na lang sa civil society ang kaipuhan, mag-re-strategize, mag-urulay, kung paano man kita makaka-adapt duman sa sistemang ito. Kasi mas magiging effective po si samuyang pakikipagtabangan sa gobyerno kung naintindihan mi talaga si mga sistema, terminolohiya, mekanismo kan lokal na gobyerno. Naramduman ko itong, there was a time naging professor ko si Sir Willie sa BU. 1975. Nakadaya-per pa ako kayo ito. Ang sabi niya, the ultimate measurement can success is itong satisfaction kang kliyente. Si pinagsisirbihan kang gobyerno. Kaya bako mahalaga kung sa pagmati kang nag-implement kan mga opisina, successful sinda. Ang mahalaga kung ano ang pagmati kang pinagsisirbihan. So daitay na masusukol kung gurano ka lang ka o kababa ang pagmati kang pinagsisirbihan, kung dai siya naging imbwelto sa puon pa sana. So mahalaga so transparency and engagement, involvement kan mga ordinaryong na ganyo. Dahil kapag nahiling niya na siya dumang proposal na programa and na-approve yan, chances are babantayan niya yan. Kapag yaw na ito duman, dakulang boost yan sa moral kan tao, kan organisasyon. And the rest, kapag namati niya na okay ito, padagos-dagos siya na magpapartisipar. So, sa ngunyan po, ang moving forward kang NCPC, iyon na ipinapakiulay mi sa susunod na proseso na ang lambang opisina eventually magkaigwaning, for the lack of term, window of engagement para sa civil society organization. Tangarig ang sa tuyang pag-engage, bako na lang sa opisina ni Mayor, kundi duman sa mga kanya-kanyang opisina na igwaman ng kanya-kanyang serbisyong itinatao. So, dahil kita nakacentralize sa NCPC, saka sa LGU. Kung nakasentro kita, duman sa serbisyong itinatao kan lambang opisina. And we are very grateful and thankful sa LGU because padagos po kami na pinagtatawanan yung Tiwala. Napapaibi na nga niya ako. Si Tiwala, dakulaon na maray. Again, overwhelming po iyan. Alagad, kaipuhan mi talagang hilingon man si Samuyang kakayahan. But we are doing our best para po makapag-catch up duman. Ang pinakasusi na lang is bukas itong dialogo. And in fact, for some, sabi sa bago sa termino ni Sir Dib at ni Sir Willie, itong panibagong paraan. So we are planning to launch an urulay-ulay na nakaschedule per department as part ng transparency and monitoring. Dati ginigibo mo itong, nag-invite kami kung saan nakapihan, pero ngayon baka i-on the air mi na ini. Hopefully makalaunch kami by January ng radio program na siyempre mas sponsor ka ng LGU Naga. Para initiated ini kang civil society, bukas sa feedbacking and pagsimbag itong concerned na opisina. So, nonetheless, kung mayo man na kitang ibang
dakulang pag-urulayan. Ayun, pala sir, sabi na katako on behalf. Dahil pwede ba batukan ako sir? Giraray po, ang NCPC po padagos na ma-advocate, bako lang tungkol sa mga serbisyo kang opisina, kundi si mga issues na nagsasurface sa tuya, regardless kung sector focus yan or cross-sectoral concern, minapaabot po kami ng pagpaisi sa Indo na we will continue to engage our civil society and of course sa government para sa mas buhay na panggugobyerno sa Syudad Canaga. Ang pag-closing garo, pagtaon ng pansaradong bendisyon sa recollection na ini, itaw ko po kay Monsignor Elmer Santo Domingo. Alat may madring kaulay. Okay. Ito pong mga motion, pasensya na po, may nagpalos ka ng ideya na mag-motion na to endorse. So sabi ni Dave, dahil mga kaipuhan. Ang importante naman, ma-pick up ta si mga recommendation, and then pag-abot naman sa sanggunian siguro, mailatag doon. Because finally, ang ma-approve kayo ni si sanggunian. Okay, balik ko na po, gira kay Monsignor Elmer. Sige po, para ako nasa hurihan na, sige, sa ngaran ng Ama. Kung recollection talaga, ready ako magtaong recollection. Medyo may training man kita dyan. Kayang-kaya, half-day recollection. may points pa ako na naka-ready sa cellphone ko yung points. Anyway, dahil ko na papahalo yung po, kada ko lang nasabi si Dave. Si Sir Willie, saka si Bel, no? So, salamat pong maraming sa Indogabos, and hopefully by next year, we keep on improving. This is a very big, improvement of the last years. Kumbaga, Gabos nag-i-improve, and we're looking forward for the more engagement with the city. So, salamat po sa Indogabos, and God bless you. Yun po, manalangin, makialam sa So, medyo kaya.
We have the Naga City People's Council, and that council has representatives in all the standing committees in City Hall. Meaning in everything that we do, there is an unelected NGO representative that sits with us. So working together, you're now saying that we would like to achieve the goals by working with the citizenry. We would like to determine the goals by consulting with the citizenry. We would like to have a city that encourages responsible citizenship in the process of delivering the outcomes. For the sake of the Filipino people. Ang Naga City People's Council o NCPC ay katiripunan ng mga manlain-lain na sektor sa laog kang Naga, magsadit man siya o magdakula. Ini ang institusyon kan mga civil society organizations na kung sain sinda nagtatarabangan, nagurulay, asin nagkakasararo. NCPCs evolved from the idea post-EDSA. At the time, the civil society leaders started talking about the space that was open after we kicked the dictator. And they realized that the new government will be successful if people are engaged. So those who were part of the popular democracy movement started looking at models where people can participate in running the government. What I learned is that there were failures at the national level, but when they came to Naga, there were leaders of the civil society, and they realized that maybe Naga is ready for the experiment. So in 1995, under the sponsorship or authorship of former Councilor James Jacob, the city managed to pass the Empowerment Ordinance, which gave birth to the Naga City People's Council. And it was, as they say, it was the perfect formula. You had an active civil society, the NGOs and the People's Council, and you have an open leadership of the city government through former Mayor Jess Robredo, who agreed that the concept or the idea of having a government that is open for people's participation is ripe for Naga City. So kang pigpasar ang Empowerment Ordinance kang 1995, the NGO and PO community took a task among themselves na kaipuhan paghandaan ini yung participatory governance na pigo-offer kan si Empowerment Ordinance. It was also during this time, latter part of 1995 to 1996, igwaning interim group na nag-take lead para i-organize itong preparatory activities for the first organizational meeting kang NCPC. It was in that organizational meeting na pig-finalize or nagkasundo ang mga members about the premises of coming together. What mandates do they have as an organization? And duman din pig-firm up itong first constitution and bylaws kang organization. And it was also in that organizational meeting na pig-elect itong first 15 members of the board kang Naga City People's Council. So shortly after that, nag-meet na din itong board of directors, and in that first meeting of the board, na-elect si Father Nelson Trea as the first chairperson kay Naga City People's Council. I just came to know about it. So sabi ko, it's a beautiful idea. Kaya sabi mo, let's get involved. Kahit tumagang panahon, sabi sa Tuya, ang partisipasyon ta sana, mag-eleksyon lang. Pag nakaboto ka na, tapos na. Ining empowerment ordinance na ini, or people's participation in local governance, as going beyond just merely electing government officials, it was also asking you as na mga ordinary people
may mga concern kita na sa saindang paggobyerno, sa saindang paggibo ng mga ordinances, paggibo ng laws, madagog pa sa tuyang concern, more specific concerns. So after 1996, when the Naga City People's Council was born, at the time, I think it was organized under 10 sectors with more or less 44 organizations. But when I joined in year 2000, I was then recruited as one of the community organizers for the Barangay People's Council. I think at the time we had close to 100 organizations already representing the different sectors. It was because the expansion was under the program of the NCPC at the time of strengthening the basic sectors. Ang evolution ng NCPC, pinagpagpahiwas. So, nakaigwa ng recruitment tuman sa mga organization. Esin itong mga daay qualified na organization. Kung sasabihin, mayos ng legal personality, they accredited sa syudad, tabangan ta iniyo na ma-accredit sinda, makaigwa ng legal personality, as in ma-accredit sa syudad. So, naghiwas siya. May mga sektor kita na sararadit, may mga sektor din na nag-merge. Dakol na din po nin mga organizations na nagpapa-accredit, pero dahil malaog naman sa sektor na ina-identify on how are they going to engage. So nagkaigawa ng pagbabago din sa sektor. So yan po si mga changes na nangyari, naghiwas, as in pig-capacitate sa iyang mga members. Sa ngunyan, ang NCPC, igwang 17 sektor na kinababalihan kang iba't ibang mga civil society organizations, POs, NGOs. No? Sa mga milestone kani recently ay ang pagkakaiguan ng pagkakabisto kay niyo bilang sarong long-standing or nainot na People's Council sa buong Pilipinas. Nagkaigwa man kita kadtong mga kaaging taon, nagkaigwa kita ng distinction o pinag-awardan kang DILG as in pag-reconocer kang iba't ibang mga LGUs man kang mga People's Council na namumugna pa lang bilang nainot na People's Council sa buong Pilipinas. Sa laog kang 27 taon, halos 27 taon, ang NCPC nagkaigwa ng ups and down, no? Pero throughout these years, ining NCPC man, yaw pa man giraray. Padagos pa man giraray na nagsisilbing boses kang mga namamanwaan sa gobyerno as in nagiging tulay kang gobyerno man sa progreso kang sa tuyang syudad. And siguro critical collaborator. To empower. Respeto. Participation. Empowerment, tapos siguro unity. United. Bridging people. Modelo. Service. Always in good service. Inclusivity. Boses. Saro siyang boses. Boses siya kang gabos ng mga sektores. Watchdog or kami po ang bantay. Concerned people o kaya tagapagmatsyag. Very rewarding. Siguro NCPC is a gift. Saro po yung NCPC sa stronghold. Empowering citizen. Parang empowerment po ito ng mga ordinary. It's the way to go. Igwa siya ng transparency sa community. The best word siguro to describe NCPC is really partnership. Partnership kang gobyerno, kan kasayang nasasakupan, kang gabos na tao. Sa partnership na niyo, hinihiling ta na ang gobyerno sa rutang partner, kaibanan. We are not the enemies, we are partners towards development. Dahil sa pagiging tulay kang NCPC, nag-urulay ang tao, ang mga nasa gobyerno sa sarong lamesa para pag-ulayan ang progreso, mga issue, mga concerns, mga pangiturugan. Ang importante, saralo kita sa paghiro sa kagustuhan kang mga tao. Yan ang papel kang Naga City People's Council.